Sa ating daily riding experience, hindi talaga natin maiiwasan ang pag-ride sa iba't ibang klase ng weather conditions. Lalo na sa ating bansa na paiba-iba ang panahon at a rapid pace. Kaya tentative na dapat alam mo kung paano maging flexible. But no worries dahil nandito kami para magbigay ng tips on how to ride on our motorcycles on different weather conditions. Hello mga Kamoto Asia! Welcome back sa aming YouTube channel. Don't forget to like and subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming informative videos tungkol sa pagmamotor. Ang pinakaunang tip na ibibigay namin ay maging prepared. Makinig tayo ng weather forecast at traffic status sa roads na ating madadaanan. Pwede nating i-check ang ating mga smartphone, television, at pwede rin tayong makinig sa radio. Mostly accurate naman ang weather forecast kaya surely alam mo kung kailan ka dadala ng rain or sun gear. Next, during summer days, maganda at tuyo ang road na dadaanan natin kaya minimal ang hazard na dapat nating iwasan. We only have three enemies: wind, heat, and unruly drivers. Let's discuss. Since mainit ang panahon, kailangan natin ng wind and sun protection. Siyempre, familiar na tayong mga Pinoy na mainit sa Pilipinas, lalo na during summer seasons. As much na gusto natin mag-t-shirt na lang at shorts habang nagmamaneho, nasa batas na po natin na bawal ito. Ang mga motorista ay required by the law to wear appropriate clothing during drives. Marami na mga available na breathable gears sa market kaya it is best to invest on the best gears you could get your hands on with your budget. Huwag rin natin kakalimutang magdala ng water bottle and don't forget to rehydrate para hindi tayo ma-heat stroke habang nagmamaneho. As for unruly drivers, syempre since mainit, mas madali ring uminit ang ating ulo. Bakit nga ba? Always remain calm during our rides kasi tayo rin naman ang madadali kapag mainit ang ulo natin. Maging kalmado, matalino, at wise tayong rider always and forever. Now, let's talk about driving during rainy seasons. As much as we discourage everyone na magmaneho kapag umuulan, hindi talaga ito maiiwasan. Since umuulan, understandable na talagang basa at madulas ang kalsada na ating dadaanan. Not to mention na meron din mga puddle formations sa uneven surfaces ng ating mga kalsada na pwedeng mag-camouflage na mga potholes na pwedeng magsanhi ng disgrasya. First tip na ibibigay namin tungkol dito ay mag-invest for waterproof motorcycle gears or raincoats. Since ang kalaban natin sa tag-ulan ay wind, slippery roads, at possible debris caused by the rain, kakailanganin natin ng extra protection. Make sure to cover up with appropriate gears tulad ng waterproof jacket, pants, and gloves at anti-fog visors. Ang pagsuot ng non-waterproof gears could lead to bigger problems since pwedeng i-absorb ng gears ang tubig ulan at magiging mas mabigat ang ating katawan dahil sa malakas na hangin at ulan. Drive safe at huwag maging impatient. Drive slowly dahil madulas ang daan at para mas mataas ang reaction allowance natin if ever na may hazard sa daan. Be prepared to make stops kung masyadong malakas ang ulan to the point na wala na tayong makita. Seek shelter immediately if this happens at hayaan muna itong humina, or if you wanna play safer, hintayin na lang ito tumila ng tuluyan. Stay calm, stay warm, and be safe. At ayan na nga mga Kamoto Asia ang mga tips on how to ride on different weather conditions. We hope na marami kayong natutunan at kita-kits ulit tayo sa susunod naming videos.